Tanong mo magkano. Pero 200 lang dala ko. Reduce your consumer. Hindi. Wala kang dala? Kaya nga. Nanay kayo gusto. Ano nga. Okay lang po. Tingnan natin yung magkano. Na yung karasol. Ay, yung ano pala. Magbibideo pala ako. Talo. Ito na. Eh, hindi yun. Hindi ka nagdala ng ano, eco bag. Hindi ko alam. Okay. Nag-perform sila The Catch Season 4 champion